sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad, kan kaso rekotres, matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores, kan satong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon, kabusyan, maaantabayanan kada Miyerkules alas 9:30 nin pagkaaga hasta alas 10 nin pagkaaga. Digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan ang program host Ann Rochi Nacario Iraula. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round and round it goes. Where it stops, nobody knows. Every time you call my name, I heat up like a burning flame, full of desire. Kiss me, baby, let the fire get higher. You make me hot, you make me sigh, you make me laugh, you make me cry. Keep me burning for your love with the touch of a velvet glove. I wanna reach out and grab you. I feel the magic in your caress. I feel magic when I touch your dress. Silk and satin, leather and lace, black panties with an angel's face. I see magic. Yes, hello and good morning sa lahat po ng member consumers ng Casordaco 3. Welcome sa programa ng Ang Bagong Tingraw. Of course, dito sa RPN DZKI. Good morning, Sir Melvin. Nandyan, nakita ko sa labas. Thank you so much po sa interview kahapon. Kay Sir Tony, kay Ma'am Kayla, kay Sir Charlie. Yan, salamat. Natutuwa ako at nakita ko kayong lahat. Sorry. Sa radio program last week. Uy, nakakatuwa dahil safe naman tayo lahat. Yan, kumustahan after typhoon. Ma'am Kayla, inihintay na lang natin yung buhi. Ayan, talaga pong pumunta ako para mag-radio program, para magbigay ng update sa ating mga member consumers sa status ng restoration ng kuryente. Dahil, alam ko po madaming nagtatanong, kadawal pong nag-uunga, kung man raw ngaya kami mapapasuluan or maiilawan sa di lugar na mo. Yan. Okay, live po. Hello, good morning sa mga of course, sa YouTube, Twitter, at sa kanilang mga social media accounts na Facebook. Good morning sa ating lahat. Mabutit safe naman po tayong lahat. Okay. So, common questions pong tinatanong sa amin ngayon, kung po kami mapapailawan or mapapasuluan. Explain ko lang po na as of yesterday pa po, kuno so typhoon ta, Domingo,
Opo. And then Monday, that's the first day after typhoon. Yesterday po, Tuesday, ready to energize na po ading substation ta sa di po Santa Cruz Sur anggan Fabrica Bula. Nguwan po, so naging delay is adi pong pagpabulo sa kuryente kading National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. So, dahil mo una pong nag-uunga, uno man ngaya a NGCP, uno man a Casoreco 3. Adi pong Casoreco 3, distribution utility yan na nagdi-distribute ka kuryente sa lambang miyembros konsumidores niya. Ading Casoreco 3 po, nagkukukupuan sa kuryente sa di generation sa di mismong planta, kadtong kuryente sa power plant, nguwan, anpong pinagdadaluyan or pinaglalabusan na transmission line is ading grid na National Grid Corporation of the Philippines. Di po kita pwedeng dumirektang kumuko sa kuryente sa to mismong planta. From planta, miglabos a kuryente sa di NGCP substation, paiyan sa linya ni Ra sa grid, sa transmission line, then from transmission line po, lumlabos sa di substation ta, amo na din sinasabi ko sa di Santa Cruz at saka Fabrica Bula, then from substation kading Casoreco 3, paiyan sa poste, sa transformer, and then from transformer paiyan sa linya, service drop wire para makaantos sa lambang balay ka konsumidores. So, amo poan. Kita po, so pig sasabi ko pong ready to energize na, isu substation ta, kaya lang, so medyo po na delay, isu mismong sa di grid, sa di transmission line. Kasi po, nagkataon, daman ako kagustuhan na nagkabagyo, syempre, medyo so damage. Grabe po, so naging distroso sa di po parte, kading transmission line ta. So, dawa ready na kita, okay na, so substation ta, pwede nang pabulusan kuryente, diri pa pwede nga nita, so mismong source ta sa di NGCP is ida pa man kuryente. So, kuso gabi po, alas 7 sa gabi, adi po report adi ka na ni Engineer Pobleo Cortez, alas 7 sa gabi, agko na po nagpabulos ng kuryente adtong NGCP paiyan sa to substation ta. Nguwan, pag abot sa to substation ta, portion muna po o parte muna kadtong mga na-identified na area, so napailawan. Ngata nga yamam ta portion sana. Unang-una pong kasimbagan kan, kita po originally nakakonect sa Naga-Iriga line, Naga-Lagunoy line. Kaya lang nga ni po sa so grabing distroso. Temporarily, kinonektar muna kita sa di Daraga line kading NGCP para maservan or matawan sa kuryente ading substation ta sa di Santa Cruz Sur Iriga. Ibig sabihin, so usad na substation ta sa Tubula, diri pa po adto naggagana or diri pa nagfa-function kasi nga ni ida pa po adto bulos sa kuryente galin NGCP. Adi lang muna pong substation ta sa di Bula, sa di Iriga, na sinaserve niya feeder 1, feeder 2, feeder 3, feeder 4. So, ading apat na feeder na di, portion lang muna kadi anatawan sa kuryente kasi kay puwanta muna pong iasigurar na safe su linya, udana nakatumbang linya, udana naputol na linya, na amo na po an ginigibunguan ka mga kaibanan na mo sa technical, headed by Engineer Pobleo Cortez, ini-inspection na po nira lambang area, lambang lugar, pag na-identify na po nirang safe, ready to on na po ang mga power connections ta. So, mga ari-ari na to. Sa di po feeder 4, sa di parte ka bato, sentro kading bato, tsaka San Miguel bato, agko na po kuryente a backbone line or a primary line sahan. So, ginigibo na po, service dropping na. Paiyan na sa mga member consumers, chini-checking uno a service drop kadi, bakang loose, alwag, na alin, na punggal, o king uno paman. Sa di po feeder 3, hanggang po sa di San Roque na buwa, agko na po kuryente a primary line kan. Sa di po feeder 1, sa amin nila Ma'am Kayla, hanggang sentro na po ng Buhi,
ang may kuryenteng primary line dyan. Dito po sa feeder 2, enterong sentro kading iriga kasi nga kagabi meron na dyan. Dito hanggang sa may Casoreco 3, feeder 2 po yan, may kuryente na po ang primary line dyan. So kung along the highway kayo na wala pang kuryente, pahintay-hintay muna po kasi sabi ko, kailangan munang i-check kung safe na yung linya, wala ng problema, tsaka lang natin siya i-energize. Dirita man po muna pag madaliin kasi we are after with the safety kalambang isad. Amo po, hindi rin natin pwedeng sabay-sabay i-on ang mga connections natin, lalong aragkading medyo abnormal pa po ang magiging daloy ka kuryente. Ta syempre agko pa ka makita mga area na pigtitest na pag once na inonad to pwedeng maapektaran ading sading isad na barangay. So medyo talaga agko pa abnormality. Kaya lang po sana man mabayad po kung mga konsumidores maapresyar nila. So effort na second day pa lang po, second day pa sana, na-restore na po tulos so kuryente. Sana po mabayad manadto na sadi po Casoreco 3, pigigibo man po ngami na medyo tanganing-aning maibalik. So, sadto po ibang area, nguwan ta pa lang po adi mababayad king arin na mga service drop wire so loose, so nag-alawag. Arin ng mga kontador so naraot na tubigan kasi nguwan pa lang so iba na papakoryentehan. Santa pa lang mababayad king arin so agko mga faults, king arin so agko mga problema. So medyo po dirita po pakasibuton pa. Amo po kasi mas lalong magiging malaki yung problema kapag minadali natin, basta-basta lang kita nagparaon, nagparakonektar, mas lalong magiging dakilang problema na madanyaran ang mga transformers ta. Isad pa pong very important announcement. Naka-deploy po ang mga disconnectors sa ngamin na area sa area coverage. Nguwan po, maintindihan ninyo, kintangata, nag-i-stricto po kami sa collection kasi po, so mga agko pa po natatadang babayarin, ililes priority po adto, kading service dropping. Of course, mas prioridad na po nguwan, so mga kadaka-utangan, amo tulos po adto i-connect or i-restore. Amo po. So mga agko po mga babayarin, nakikiusip po kaming gibuon taman po so medyos, at least pagkatigat-tikat mabayaran po gadadto, kausipon ta po ang mga supervisors kasi agko na naman kita nagdadangadang na another typhoon na sana nga ni po di man madagos sa di lugar ta, maglihis or matunaw na sana po. Nguwan kay puwan ta po sa sufficienteng materyales, ekipahe, equipments, poste, transformers, pangani pong argading typhoon kinta lang dalita pong na-restore adtong kuryente. Although nagpapasalamat kita na very minimal lang po so damage, pero kompleto kaya kita sa mga equipments and materials, mas lalo pong napadali. So, pag-restore, ready na. Bagang unlike dati, nagpabulos pa sila sa kuryente sa NGCP, and then di pa nanggad kita nakakatapos. Di ta pa kayang i-energize sa mga substations ta. So, magayon po bagang, at least, kita na lang so nag-uulat na pabulusan sa kuryente. So, maunawaan ta po na kami man sa di po ading ka natang electric cooperative, kumbaga pigbabalanse man, paggigibo medyos na in case na agko naman mangyaring aragkading mga typhoons, ready kita. Kasi agko po kita sufficient stocks, kading mga poste, equipments, materials na kakaipuhanan na mag-conduct kading restoration. So, ongoing po disconnection ka mga member consumers na ako mga existing arrearages. Sana po maintindihan ninyo kasi ample time naman po so tinauna mo kadtong amnesty extendedan until December 31, no interest, no penalty extendedan until December 31. Di po kami nag-disconnect until August 31 ngawan na taon. So kumbaga po sufficient naman po sa panahon na tinao ka na to. So in case man pong agko magkao nga regarding sa Bayanihan Act 2,
Although po pinagluwas na po adtong Bayanihan Act 2 kading state of emergency ta, ida pa po kami nare-receiving guidelines from ERC implementing rules and regulations king pauno so pagpaaging pagpa-implementar ta kading Bayanihan Act 2. Taking naramraman po ninyo sa Bayanihan Act 1, nagtao po baga kami sa libreng kuryente kadtong mga lifeliner na consumers. So mga consumers na nagkukonsumo sa ng 15 kilowatt pababa, di na po sila nagbayad ko mga electric bill consumptions nera. Nasa almost 1 million something man po adto. So mga beneficiaries kadto. Nguwan pong Bayanihan Act 2, inuulat pa po na mo so ERC guidelines, implementing guidelines, rules, and regulations king pauno so magiging paagi sa pagpa-implementar kadi. So, eda pa po kita. Although, sinasabi nila na sa Bayanihan Act 2, di pwedeng mag-disconnect, ta pandemya, di ako 30 days grace period. Eda pa po kita kadto hard copying nakakaptan ading ka sa Reco 3. Once pong ako na kita ma-receive, automatic man po an ipapa-implementar ta po. Kay puwantang mag-abide, of course, kading mga implementing rules and regulations ta kaya nga ni po adi ginibo para sundon, para i-implementar sa mga member consumers. Kaya lang as of to now po, eda pa man po kita kadto nakakaptan. Kaya medyo po ulat-ulat muna po kita. Ayan. Okay. And then, reminders din sa mga member consumers, this coming Friday, October 30, nguwan ta po gigibuon so raffle ta for the month of October. So, mga naka-qualify po sad to. So, mga member consumers na nakabayad on time, before due date. So, every month po nagbabago prices. Nguwan, third price, easy ko, single burner na stove. Second price, kabangang sakong bugas. And then, so first price po, so plastic drawer na 5 layer. Next month, iba na naman ang magiging papremyo kan. And then, hanggang December, iba, mas lalong marurugangan, mas lalong pabobonggahon December. Kasi, grand prize po kan is a brand new tricycle. Kaya abangan, nagbayad lang ika on time ko power bill consumption mo, nakaiba pa'y kasadto electronic raffle na, diri mo na kay puwan mag-fill out, ta electronic ka digigibuhon, automatic ma-identify ka ni system, pag nagbayad ka on time, automatic po, kaibay kasan. Okay, so magbayad po kita nganing unang-una diri kita maputlan, maibitaran ta so additional penalty, interest ang ganso reconnection fee na 168. Ayan, bago ko malingawan, adto po pala ng mga narautan kontador, tanguan agko na mga kuryente san pa sana mababayad king arin sa mga defective na kontador. Di po kamo magdaradarawang magpabalyong kontador, libre po babalyuan po ni Kasoreco 3. Kaninyong mga kontador, na damage ko typhoon kinta. Agko lang po kamo babayaran na very minimal amount, 56 pesos lang po. Then, babalyuan na po line man mananggad po, mig takod or mig balik ka kontador. Next, bago ko din malingawan, ina-appreciate po na mo so tabang ko mga barangay electricians, pero po adtong pag-assist na mga gibo, yun lang po yung hinihingi naming tulong sa mga barangay electricians. Huwag na muna po tayong direkta porque alam na may kuryente na tong primary line, automatic so electrician na sumig-connect. Abo po namong agko ulit mabaritaan na madanyaran. Ari ko nangyari ko typhoon Tisoy na agko mga automatic na mga barangay electricians na nagpapara-connect ko connection sa mismong primary. Kadakil pong nadanyaran kadtong mga transformer ta nag-over voltage, nag-overload palan. So, connection ni rasad to. So, ilaten ta po adtong mga Kasoreco 3 personnels king san na po an area ninyo, mabayad ninyo so truck, san na ituturo na po king arin so mga agko pa naputol or raut or agko mga nakasabit pang kawayan or palapasan niyog, labing san na po sira. Kasi malay ta amod to so sectionalization sa to so cut out, sa to so connection, imbis na san sira lugod, diri pa na ituturo, so mas lalo pong magiging mahirap. Amo po, sana tabangan ta na pong kumaga i-assist ta na, pero so mismong mag-connect
kung mga connections san poste ipaubaya tapuan kanda ta sira po akong baga knowledgeable enough kan sira ago ideya king pauno yan sira nakakaisi amo po so responsibilidad at authorize na maggibo kadto is sira amo po adi pong mga barangay electrician salamat po nagbabayanihan na kadakal po namang nababayad na nagtatarabangan mag-clearing sobra po ading piga appreciate na mo. Yan nga sabi, tulong-tulong tayo kasi para din lang naman po ito sa atin ng mga member consumers. Next, ngayon din pong panahon, madaming gumagamit ng generator set. Yun, careful po tayo kasi may nakarating sa aming report kahapon. O dapa man nga kuryente nga taading mga kontador agko na mga sulo. So, posibleng naglalagbas, siguro nagdidirekta pong naggagamit sa generator set. Sobrang delikado po an irakman ka mga lineman na nag-aayos sa lugar. Tapagan po nakaptan nira ang mga wires na anlin nagbas a kuryente. Susnay ko po parayo. Makakukuryente po an nagngiri ng makadanyar sa buhay. Maray kung ground lang po, ikung makadaya sa consumer or sa lineman, 'di ba po? Amo po adto pigpapara ibitaran ta. Kaya nga ni po nakikiusip kami na kung gagamit po kayo ng generator set, sana po may double kayo switch na sinasabi double throw na isi-separate nyo or i-isolate nyo yung connection ng generator doon sa Kasoreco and then yung Kasoreco isolated din doon sa generator para safe. Wag ididirekta. Kasi may mga reports na sa amin kahapon, wala pang ang kuryente yung NGCP, agko po mga eryang doon ngaya sa ursad na barangay sa Tubato, so mga kontador agko na sulo. O ibig sabihin, may kuryenteng dumadaloy naglalagbas sadto. Da naman po kan mig-amin, da naman kan agko na aksidente, o da naman po gad sorry, ako kaya ito nagamit ako sa generator set. So, maging responsable po kita. Maging responsable kita ka mga gamit or equipments na ginagamit ta. King kay puwanta sa assistance, sa mas tatao, mag-ayat po kita sa assistance or sa tabang tangani pong safe kita. Then, adi naman pong nagdadangadang sana po diri man madagos sa ding bagyo or matunaw man, maglihis. Yan, iniisip ta pananggad po so safety kalambang usad. Kung naaalala nyo itong Typhoon Kinta, nung hapon na, in-off na po natin yung connection. Of course, syempre nag-aangin-angin na kaya, nag-uuran-uran na. May mga area pa dyan pala ang alam ko sa may batu na natubigan daw po kuno na baha. Malamang diri pa po an pwedeng i-energize. Again, so common question, kuno kita mapapailawan or mapapasuluan once na na-identify na pong safe, linya, na inspection, na bayad ko crew or kung mga technical personnel sa Kasoreco saying okay na, agko po sira order anytime. Pwede nang i-on as long as safe. Amo po. So, di mo na po pagpara si Boton, ipa-inspection ta, tanganing, safe man malambang tawo, consumers, technicals, pati connection. So, pagsan na po, isabi na sa mga crew, king aring connections po ang mga agko pa problema or odana raot. So, at the same time man, gustong i-emphasize po ka na mo sa opisina na magbayad ng gad po kita sa bill kasi nagre-reading na po ngayon. Mapapatungan na po yung konsumo natin. Tayo din lang naman po yung mahihirapan nun. Kailangan na nating mag-conduct ng reading kung ano yung usual operation, ano yung usual implementation. Yun po yung pinapa-implement natin ngayon. Kaya magbayad na po tayo para di kita maputlan, reconduction fee 168, the interest and penalty, then diri mapapatungan su mga bills ta. Okay, amo man lang po adto, pasensya na last time di nakapag-radio program ta nalingaw po ko oras 9:30 na ko representative alas 10. Yan, sabi ko migbawi akong 1 na week. Abangan po ng God Otro for further update. King 100% na ma-energize na kita. Udma po, mig-update po ako kay Sir Melvin sa programa niya.
para mapaabot nan sa mga member consumers. Sa mga concerns ninyo, san pananggad aka natang Facebook page, aka namong text line, dalang kita telepono, syempre, text line tsaka Facebook page, bubutang po kaming update. Yan. Opo, so mga nag-uulat na ibang area, hinay-hinay muna, one step at a time, ngamin tapuan gustong ma-energize as much as possible within today. Abangan po ulit next week sa programa ng Kasoreco 3 dito sa RPN DZKI. Syempre kasamahan, Anruchi Nacario Eraula para sa programang Ang Bagong Tingraw. Be safe po kita and God bless. Be safe pagpaiyan sa Campo Santo and advance Merry Christmas naman. Bye-bye po and yun na. Bye-bye. Bye-bye. See you next week.
Yan ang handog pasasalamat kan Caso Reco 3 monthly paraffle promo. Madali lang ang mechanics para makabali ang gabos na konsumidores na mabayad kan sa indang bulanan na konsumo sa tamang panahon, due date o bago mag-due date, sinda kwalifikado na makaiba sa electronics paraffle na nakatalaan sa kada banwan, bulan-bulan ang mga magarana i-aanunsyar sa mga programa sa radyo, digdi sa Rinconada o kaya sa Caso Reco Facebook page. Tarakulang premyo ang naghahalang. Abangan. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Ang pinakaenot sa Rinconada. Puon kay do sa Gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Let's get away to the city of springs. Come and let's take a trek to the towering mountain. City of smiles, where history's a pride. City where culture is splendidly bright. Welcome to the beautiful city of Iriga. Come and visit the beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Come and feel the festive and vibrant fiesta. Clavel na magayon, nasa kuyang ranga, sa mahal mong
paaram na sa mahal mong hardin. Ako paaram na ang mahal mong aran, ang mahal mong aran, iyo kong kaiba. Magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, pobre mong servidor, dungawon madali takon dai maaktan, dungawon madali, madali sa puon ta magagadanon. Ang mahal mong aran, ang mahal mong aran, iyo kong kaiba. Magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, pobre mong servidor, dungawon madali, di baan, di maabtan, dungawon madali, madali sa puon na magagadanon. Dungawon madali, madali sa puon na magagadanon. Para sa ang panahon tangon yan, tanabawasan ang satuyang lindong. Ha? Nagkaralbukan na bagyong Kinta, palibasa Kinta, kaya speed na nakakinta. Pero may pig-aabangan na naman kitang panibagong bagyo mga tugang. Out pa man lugod sana dahil mag-abot sa kuya sa pizza saan daw na Sabado o Domingo. Sana mag-arang kita sa kagurangnan mga tugang na ilihis ang nasambitan ng bagyo. Tahirak man. Kang sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na ang mga nasa agrikultura, kuya nakuta kita, nakakabango na. Hindi katong renadas ni Kinta. Ngunyan yan permi kaming nakaabang mga tugang sa muyang generator set. Sa ang kuryente ta, ngunyan, on and off. May mga linya pang piga-ayos. O, digdi sa siyudad kan iriga, may mga parti ng igwaning kuryente. O, kaya ngunyan dagsaan na naman ang mga nagja-charge. Kan cellphone, flashlight, kung ano-ano pa. Kuyan ngunyan, dagsaan, overload. Overloaded ang sa tuyang para charge digdi sa tuyang lugar, And siyempre, sa mga naghihimo ng panguntuhan dyan, si mga nagluluto. And siyempre, good morning sa tuyang mga parantabay dyan sa local government unit, sa new government center, sa City Hall, si Jericho Kaganda and si Arthur Ibias dyan sa Human Resource Management. And siyempre, dyan sa City Treasurer's Office, mga parantabay na dyan, si Mading Dona Urbon, si Mading Ipol, kuyan, Nakaryo, and si Lala Nakaryo, maray na pagkaaga, sa mga parantabay na dyan.
dyan sa City Agriculture's Office, good morning. Dyan sa City Mayor's Office, maray na pag-aaga sa mga taga City Mayor's Office. Siyempre, sa mga parantabay ta, ha? Sa mga dyan sa checkpoint, sa mga frontliner, volunteer CSU, NPNP, maray na pag-aaga. Bueno mga tugang, ngunyan na pizza 28, para sa karamanggang gabos, usod makuta na nagpuuna, no? 27, 28 or 26, 27, 28, tulong aldaw. Si mga nagmabirisita sa mga kampusan to, sa mga mahal ninyo sa buhay. Hanggang ngunyan na lang po kamo, ano? Sa aga, 29 hastang Nobyembre 4, dahil na po pwede na mag-layaw-layaw dyan sa kampusan to. Tabawal. Totally sarado po ang kampusan to dyan, sa agihan. Kaya ngunyan pa sana, samantalhaw na nindo na magtirik ng kandila dyan sa indong mga mahal sa buhay na pumanaw na, ano? Tabawal po, mga maging ang liquor ban po kita ngunyan. Bawal ang inom, arak, and bawal ang sigarilyo sa mga pampublikong lugar. And talagang bawal. Ano po, inigwa kita ng city ordinance kani. Lay na dapat sunodon ng bawal. Dahil magparamatagas kan pa yun nindo, ha? Talikor ba na? Poon sa aga, hastang November 4. Likor ban. Dangog ka mo. Baka pag nadakop ka mo, ay inglaw payo ang aabuto nindo. Yaon na si Diwata. Diwata, good morning. Presko. Marasasang kuyan ngunyan. Panahon tata, nabawasan si sa tuyang nakakalindong na mga dahoning batag, kahoy, tapinispis, renadas kang bagyong kinda. Ngunyan na naman, may pag-aabangan na naman kita. Ako, panibagong bagyo, Sabado or Domingo, ang nilalao mo na pag-abot. Gero sa Rosimana na baga. Kaya dapat permi kitang preparado. Preparado mga tugang sa tuyang sa diri. Mga pagrurugaring. Na ang iba dyan minasando na sana. Kung may mga igwaning nahulog na mga nyog or pili, kung ano pa man, o batag, yan, irinuta na baga. Irinuta na mga tugang. Si May sa diri, mayo na. Si Mayong sa diri, igwa na. Bago sana dyan, maging na mga bubungkan sa indong harong. Baga ilupad yan. Baga ilupad yan mga tugang. Bago na yan sa Indo. Paano pa nindo yan malalamag? Bago na yan sa Indo. Kung ilupad na yan. Bueno mga tugang, igwa kita ning kuyan ning dulot ta sa satuyang mga parantabay mientras na nagluluto siya umadya sa opisina mientras na may pigagigibo uya mga tugang na sa tuyang primerong bilang dulot na sa tuyang mga parantabay. Sarap namang damhin
Pagmamahal na ubod ng lambing, ito'y ngayon lang nadama ng puso ko't damdamin. O giliw ko, sana'y huwag magbago itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kong ito ay sadyang laan para sa'yo. Ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pagkapiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayoko nang mabuhay pa. Oh, kay sarap, sarap namang damhin pagmamahal na ubod ng lambing, ito'y ngayon lang nadama ng puso ko at damdamin. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pagkapiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayaw ko nang mabuhay pa. O giliw ko, sana'y huwag magbago itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kong ito ay sadyang laan para sa'yo. Panagos kita mga tugang ang sa update kan na bagyo no. Pero sa paabutan na bagong bagyo na palaog na sa FAR Philippine Area of Responsibility mo sa aga sa Webes na paabuto na bagyo apuno na role sa rupang mas makusog na potensyal na bagong bagyo ang posibleng mabilog asin maglaog sa PAR next week asin na posibleng marani sa Northern Luzon.
Ining bago man na init, puno na bagong bagyo, Sioni. Kan pag-asa sakali maglaog na sa par. Posible sa masunod na semana sa Nobyembre 3 or 4. Padagos ining pinagbabantayan mga tugang sa magiging development kani dinuli sa nilalauman na mas makusog asin mapaminsala ini kung sakali maglandfall o maglalandfall sa nasyon. Sa ngunyan mas pigbabantayan ngunyan ang nag-ambang routing panahon na asin ninuli sa seryosong banda sa nasyon kan mga masunod na aldaw kana sambitan ng bagyo. Ingat-ingat sana ha sa mga kuyan, sa mga kababayan ta. Lalong-lalo na sa kuyan, sa mga paratanom ta, ha? Sa mga yan sa agricultural land, ha? And the farm. Ingat sana kamo dyan, ano? Dipisil na kung yan, ano? Lalong-lalo na sa mga kakianta, dapat pasiguro permi. Daan lokal na gobyerno kan siyudad kan iriga mga tugang sa panginginot ni Mayor Madeleine Roby Alpilor. Ini man nagbipreparar kan ano man na sa indang tabang na itatao sa tuya mga kababayan, ano? Permi man ining nakapreparar ang sa tuyang mabuot na alkalde kang siyudad kan iriga. Kaya sa ngunyan mga tugang dapat sararo kita, ano? Sararo kita mga tugang sa ano man ang mga plano, magsuporta kita sa ano man ang mga plano kan sa tuyang lokal na gobyerno sa panginginot ni Mayor Madeleine Roby Alpilor. Grabe na baga, grabe na sa ngunyan ang sa tuyang panahon kung ano-ano nang pinapamati sa tuya. Hoy, good morning mampalan sa mga drivers dyan sa City Terminal. Good morning. Hoy, si Mr. and Mrs. Reynaldo and si Malu Espino. Good morning. Dyan sa Merkado Publiko, ano? Si Noli Almasan, maray na pag-aaga. Condolence pala, ano, sa pamilya ni Kuyan, ni kasama nga Pio Mar Ramos. Duman sa Barangay Lubong, ano? Bato Camarines Sur, ano? Si Pio Mar Ramos mga tugang nagkairibanan kami mga sa laog kang 5 taon kang duman pa ako sa RPN. Ayan ha. Bistado tani si Adonis. Sabi, rest in peace. And happy birthday to Mr. Bernie Villar and kay retired military officer Ricardo Marcial of Taguig, Metro Manila. Kuya pa mga tugang sa rubang seleksyon musikal dulot na sa satuya mga parantabay. Oy, nagkuyan na sa udma palan mga tugang naglibot na itong soundtracking ta na sa intirong dyan sa kasintruang kan syudad kan iriga. Hangon yan na mga paabuto na undas kung ano po ang dapat nagibuhon, kung ano po ang bawal. Magsunod sana po kita sa pinagbabawal dahil po pagibuhon tabaka magkaigwa ka muning problema paabuto na pati ang Pasko. Okay.
pusong nahapis. Ang pag-asa'y para kong nakikita, at ang kaligaya'y aking nadadama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin iyong ipahiwati. Kung hiling ko'y kaganda ng langit, at ang awit kong dinggin ay katamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawat sa pusong nahapis. Ang pag-asa'y parang kong nakikita, at ang kaligaya'y aking nadadama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin iyong ipahiwati. Kung wariin ko'y kaganda ng langit, at ang awit kong dinggin ay katamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay... Alas 10:30 na po mga tugang, sa tuyang tamang oras. Baan na niyan, rikas-rikas kang oras na hoy. Oy, good morning mga pala, digdi sa mga taga-barangay San Nicolas, dyan sa Ruby Street, sa mga parantabay na dyan. And siyempre kay ABC President Ariel Losenya and family and barangay officials. Good morning. Get Wilson Cup, ha? And siyempre, si Mr. and Mrs. Eric Cabaltera pala nakaantabay man, ha? Kumusta na lang, ha? Si Romeo Stacchio, good morning. Sa mga parantabay na dyan sa Merkado Publiko. Si Mami Oyari Soko, maray na pagkaaga. And si Mr. Ananias Nolasco, mga parantabay na yan, ha? And si Mr. and Mrs. Joe Remedio kang pangaraon. Si Mr. Amado Bilarde pala. Good morning kay Mr. Amado Bilarde. Maray pa ni sige sa ng palakaw-lakaw. Karo lansadira. Ay nako. Dyan sa sa LGU, gabos na LGU, digdi sa siyudad Kaniriga. Local government unit kang area, no? Maray na pagkaaga. Sa mga naghahapot kang park, madali na mga haman. Mahiling nindo yan. Madali na mahaman ang park na, kundi na naman ganita Renadas kan Kinta. Kaya, marikas si Kinta, palibasa Kinta. Speed. Ayun nako. Si mga pananumtan dyan sa Eco Al Farm, kumusta man daw? Si amiga kong Banji Padua, kumusta? Kumusta si mga gulay-gulay na dyan, ha? Pamanlugod na sa maray na kamugtakan dahil man Renadas Gabos, Hirak man po kan mga paratanom da. Siyempre, ito may mga paroy, naanihon na sana, inabot kan bagyo, sayang man. Yan dapat na nag-aansyas pa sana ang bagyo, aniho na yan, ha? Nga
aning mapakinabangan pa. Maging ang mga batag mais dyan sa Mountain Barangays. Sa mga paratanom taning mais dyan, sa batag. Ay, nako. Hoy, sa mga parantabay na dyan sa City Terminal, good morning sa Gabos. And siyempre, dyan sa La Palacio, kay Mr. and Mrs. Dick and Kids Lucenia, good morning. Sa mga kabarangay na dyan, sa Barangay Salvacion, sa mga parantabay na dyan, good morning sa Saint Gabos. Kaya ba mga tugang, sa rupang seleksyon musikal, dulot sa tuyang mga parantabay, mientras na nagluluto sindakan, panguntuhan. This song is from Wilber's Hard to Find Music Library. Madama nitong puso ko ang tunay na pagsinta. Naging makulay ang bawat kong makita, at ang damdamin kong ito ay kay saya. Kapag kapiling kita, sa'yo lang nadamang pagsuyong wagas. Kaya't pag-ibig kong ito'y hanggang wakas. Asahan mo sa puso ko'y di kukubas, hanggat ako'y may lakas. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Pag-ibig mo ang siyang buhay ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Sana'y dinggin ng pagsamo ko. Sa'yo lamang, sa'yo lang nadamang pagsuyong wagas. Kaya't pag-ibig kong ito'y hanggang wakas. Asahan mo sa puso ko'y di kukubas, hanggat ako'y may lakas. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Pag-ibig mo ang siyang buhay ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Sana'y dinggin ang pagsamo ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Pag-ibig mo ang siyang buhay ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Sana'y dinggin ang pagsamo ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Pag-ibig mo ang siyang buhay ko. Huwag magbago, giliw, huwag magbago. Alas 10:35 na po mga tugang sa tuyang tamang oras. Padagos kita sa tuyang programang Irigang Magkausad. Hoy, Coach Joel Urbon and si Matar Jopre Barreta, good morning. Hoy, preparar na kamo ha sa mga kababayan ta. Huwebes, Miyerkules po ngunyan ha. No rin pa ko mo mapreparar kung ngayao na. Maging maingat manggiraray ha. Siyempre, arugyang kayan, darakan kalikasan.
Ang importante mga tugang sa tuya, sa tuya mga yaon digdi, sa tuya mga kababayan, mga G, mag-arang kikagurang na. Out pa man lugod dahil kita abuton kan bagyong Rolly. Amakon mo ha, kang Domingo pa sana, masundan na naman, Sabado, nako, kirang aldaw sana. Diyan pa lang sa bagay ng mga tugang, mag-isip-isip na ang mga tao, mag-isip-isip na kita kung ano talaga ang gustong ipamati sa tuya kang kagurangnan, Bawasan ang mga kuyan, bawasan ang mga kasalan, sa mga kalukuhan sa buhay, bawasan yan. Yan ang importante dyan. Ang importante, magkaturog ka, mayo kang pangamba, And oy sa mga kuyan pala, sa mga kababayan ta, hiling-hilingon nindo ang grupo kang GSO, mga street cleaner, palpagtulos, pulpugtulos ang trabaho pagkatapos ka na bagyong Ginta. Kaya congratulations sa mga taga General Service Office, itong mga paralinig under ni Budjim Layosa. Congratulations makatapos po kan bagyong Ginta, pagkaagahi palpagtulos, pulpog ning linig dyan sa merkado publiko, dahil pinahaloy si mga basura. Yan ang magayon na serbisyo publiko. Kaya kamo man mga kababayan, dahil kamo basang-basang sanang magpara daklag dyan yung basura, dyan lalong-lalo na dyan sa indong kapalibutan, dyan sa tangod kan sa indong harong, pasiguruhon tabaka magkuriyat ang basura dyan, may mga nanutaran akong lugar na nagkuriyat ang basura, darakang gibukang mga ayam, kaya dapat pasiguruhon tanganing dayan magkalat dyan sa tinampo, pag ilinayog yan or inanod, ay nako, maati bagayan, posibleng magbara pa kang drainage canal. Alas 10:39 na po mga tugang, sa tuyang tamang oras sa may mga kumplianyo nyan. Happy birthday kay Bernie Villar o Barangay Salvacion. Okay mga tugang, uya pa ang sarupang seleksyon musikal na dulot sa tuyang mga parantabay, lalong-lalo na sa mga drivers, mga tindero, tindera, mga paratinda, arog ni Manay Kuring Balang, yan. Wasak ang puso ko pagkat iniwan mo. Napapangirit pa din si Maning Siway. Ang naglaho Pero kapanahonan mo na. pangako, bakit sa Si Diwata man. tampo? Di ba ang sumpa mo hindi ka lalayo? Ngayon'y wala ka at naulila, may sugat ang puso. O kay lungkot ng buhay ko, walang nagmamahal. Ganyan pala ang pag-ibig, ang dulot ay lumbay. Kahit winasak mo
buhay ko walang nagmamahal. Ganyan pala ang pag-ibig, ang dulot ay lumbay. Kahit winagsak mo, tapat na puso ko, hindi ko kupas, di magbabago pag-ibig ko sa'yo. Hindi ko kupas, di magbabago pag-ibig ko sa'yo. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Alas 10:43 na po mga tugang sa tuyang tamang oras. Oy, pinapatanida, napaghandaan po, otro, ha? Ininulisan nila lauman na magdadara, otro ni inining makukusog na uran, asinduros, na posible magdara ning mga biglaan na pagbaha, asin pagradas kandaga. Lalo na sa Bicol Region, Mimarupa, Calabarzon, Metro Manila, asin pirang parte kan Central Luzon and sa Visayas. Ining si Rolly talagang ako yan. Speed na maraya na. Tuninong mga tugang ang kuyan ano. Kapalimutan tangon niya. Minadag o minainit. Nako. Di tiyak na panahon mga tugang na mamati ang tangon niya. Dapat kuta na kita talagang mag-andam ano. Lalo na si may mga aking saradit. Nako. Irak man. Paano na naman ini? And siyempre mga tugang sa mga kababayan ta, lalong-lalo na ang mga kaharungan mga tugang, mga light materials, dapat yan na iguana ning gakuda na yan. Pasiguruhon po yan mga tugang. Kang bagyong kinta, binigla sa naman si iba, dahil man nagapreparar, o itamalat rin ang layok baga si mga kuyan, atop ninda. Datugan na yan ng mga magagabat na bagay, tapos sa gakudan or pakuan ano, itong umbrella nail, yan ang importante dyan. Binigla mga tugang maray pati kung ang sim, ang bubong may pangaran. Pag nakadumana sa ibang lugar mga tugang, pag taray na harong, bago mo na yan sa imot, tas amuya ang ngayon, ay nako, paano mo pa yan mahanap? Mayo man pangaran. Pangaranan nindo. Maging practical po kita, ano? Lagong arog na ganan ng mga arog na ganan ang mga kababayan na sana sa pagtaraid na lugar. Kung ralayog ang mga atop. Ay nako. Sabi nga ni kang iba, tama namang kinta, labi na ito, sige mo papirit, paggalin na nga nita, adi kubo na mo, uda na atop. Ay nako.
Ganyan talaga. O yan ba mga katugang, sa rupang seleksyon, sabi kang nag-text, mag-music ka naman muna ngayon, kuyan nga, kaabot pa sa naman niya kang kuryente, warm up muna ngayon, warm up. Ay ganon. Oy, good morning kay Mr. and Mrs. Ramil Lirio of Santo Domingo, Iriga City. Di kita malilimutan, ikaw ang tangi kong kailangan. Pag-ibig ko'y pagkaasam, sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan, aking napapanaginipan. Ang alaala mo'y walang hangganan. Araw man ay lumilipas, patuloy na hindi kukupas. Pagsuyo ko'y lalaging tunay, malinis at wagas. Dahil habang mayroong bukas, sa puso ko'y ikaw ang lunas. Damdamin ko'y sadyang walang wakas. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, sa piling mo'y walang tinigaling. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, ang yakap mo ang aking langit. Kailan pa may di kita ipagpapalit. Di kita malilimutan, ikaw ang tangi kong kailangan. Ang ibig ko'y pagkaasahang, sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan, aking napapanaginipan. Ang alaala mo'y walang hangganan. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, sa piling mo'y walang tigaling. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, ang yakap mo ang aking langit. Kailan pa may di kita ipagpapalit. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, sa piling mo'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Dahil ikaw lang ang una ko tuling pag-ibig, ang yakap mo ang aking langit. Kailan pa may di kita ipagpapalit. Kailan pa may di kita ipagpapalit.
alas 10:52 na po mga tugang. Oy, posibleng magmahal daan batag. Posibleng magmahal ang batag mga tugang. At rinadas kan bagyong Kinta. Maray sinuyog na. Dai masyadong na distroso. Pero ang mga batag, ay nako. Lalo na ning paroy, ata nang barato na ang paroy. Dinistroso pag ang bagyo, nako, sirak man kan mga paratanom talaga. Tama sana ni, kita day magpara, sabi nga ni, turukaw sana, dapat maghiro man. Magtanom. Aning may anihon. At nag-iinit na naman. Nag-iinit na naman mga tugang ang kapalibutan, no? Diyan na naman kaya mabagsak ang oras. Ay nako. Dahil ito maintindihan ko noong panahon igwa kita. Oy, happy birthday kay Mrs. Nida Pajarillo, ha? Ang sa kuyang-kuyan ini, mato ang tugang ano. Kumpleanyo ngunyan. And siyempre sa mga kababayan ta dyan sa Barangay Antipolo, good morning kay Mr. Alex Celeste and kay Mr. and Mrs. Alex Celeste. Mga parantabay ta dyan sa Barangay Lordisiang, si Kagawad Redondo, Kagawad Armilios, and kay Mr. Frank Nigado and Nono Nigado, and kay Peter Iscoro, good morning. Si John Iscoro, seribot ngunyan sa Sir Rene, ha? 5 minutos antes magabot ang oras na alas 11 ni pagkaunto mga tugang. Sa mga nagruluto, rikas nindo, ha? Tanganing perte na ang karakanan. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday. Giraray kay Bernie Villar o Barangay Salvacion. Nagkukumpleanyo ngunyan. Si Bernie Villar. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo.
mga tugang sa paagikan na seleksyon musikal na yan, kita po maluhay-luhay ng maparam sa satuyang programang Irigaw Magkausad. Nakaibananta sa lado technical, Engineer Jory De Rosan. Siyempre yaw na po dyan, sa kuyang partner, Yes Gonzales. Hindi po ang sedong lingko nagpapadyos. Mabalos po, kansedo po pagantamay, Joris Pajares. At pagluhay di ko kayang pigilin. Let's get away to the city. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this